Hello and welcome back to my channel. So for this video, I'm going to teach you how to play Ligaya by Eraserheads on a ukulele. So ito po ay isang request. So ni-request po ito ni Mr. J. Lim Espirito. So, salamat sa pag-request ng kanta. So first, grab your ukulele. Tune it to standard tuning. And let's begin. So, una muna tayo sa intro. So, sa intro nito ay A, D, balik sa A, then D, then after nito ay D, then E. So, sa intro, strum nyo lang once yung chords. Then, count 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4. Then, sa verse A at D, gagawin lang yan twice. So, ang strumming dito ay pwedeng down, up, mute, then down, then top. Again, down, up, mute. So, mute, hindi nyo papatunogin itong mga strings. Then down, then top. Then pagkatapos itong A at D, B minor, E, C sharp, F sharp minor, E, then D. Then pagkatapos ng D ay D at E. Then starting sa B minor, ang strumming na gagamitin nyo ay down, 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 up, up, down, down, up, down, up. Again, down, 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 up, up, down, down, up, down, up. Down, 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 up, up, down, down, up, down, up, down, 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 up, down, down, up, down, up, down, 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 up, up, down, down, up, down, up. Then F sharp minor once, E once, down, then D. Then balik naman sa D, at E. So, balik tayo sa intro, at pasok tayo dito sa verse. Ilang awit ba awitin o giliw ko? Ilang ulit pa ba na akong ipapakit sa'yo. Di mo naman mapansin naman ang t-shirt ko. Ilang ulit pa ang kakainin o kiliw ko? Ibigsan pa ba ang ipunin o kiliw ko? Sabi ko lahat ang bisis mo. And dito ay standby lang yung chord na D. Sagutin mo lang ako, aking sigaw, pa'y naligaya. So ko sa C, F. So gagawin ito 3 times. And after ito ay E minor at F twice. Then sunod dito ay F sharp minor, G sharp, then G, then C, then bago pumasok sa adlib ay D at E. Ilang isa pa ang kakainin o giliw ko?
Saan pa ba ang ipuling ugiliw ko? Tanawin ko ang lahat ng thesis mo. Huwag mo lang ipagkait ang mahanap ko. Sagutin mo lang ako, aking sinta, walang humpay na ligaya. Asang ibigin ka sa tanghali, sa gabi at umaga. Huwag ka sanang magtanong at magduda, dahil ang puso ko'y walang pangamba. Ngayon ang buhay ng tahimik at buo. Ligaya. So sa adlib ay same lang ng chord progression ng first. Yung A, D, A, D, B minor, E, C sharp, F sharp minor, E, at D. And ito nito ay D at E bago pumasok sa sunod na verse. So more or less yun lang ang mga chord progressions na ginamit ng kanta. So sa last part ng kanta, yung pabalik-balik na yung chorus, ay pabalik-balik lang din yung chord progressions na ginamit. Tulad ng iba, yung pangako ko sa'yo ay gagalak ka. Sagutin mo lang ako, aking sinta, walang humpay na ligaya. At isang ibigin ka sa tanghali, sa gabi at umaga. Huwag ka sanang magtanong at magduda, dahil ang puso ko'y walang pangamba. At tayo'y nabubuhay ng tahimik at buong ligaya. At isang ibigin ka sa tanghali, sa gabi at umaga. Huwag ka sanang magtanong at magduda, dahil ang puso ko'y walang pangamba. At tayo'y nabubuhay ng tahimik at buo. Ligaya at isang ibigin ka, at tanghali, sa gabi at umaga. Huwag ka sanang magtanong at magduda, at ang puso ko'y walang pangamba. At tayo'y nabubuhay ng tahimik at buong ligaya. Isang ibigin ka sa tanghali, sa gabi at umaga. Huwag mo sanang maglaro at magduda, dahil ang puso ko'y walang pangamba. At tayo'y nabubuhay ng tahimik at buo. So yun ang kantang Ligaya by Eraserheads. So salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.